Yes! Fresh na naman sila. Bu! Mabi ka pa talaga, Junior, ah. Ayun, guys. Pinaligwa namin yung mga fur bebes. 4 pa lang sila. Yung mga hotdog pa lang ang napapaliguan. Ayan, tinulungan ko ni Daddy. Si Daddy taga Punas o taga Ligo. Ayan. Next is Poknat. Asan si Poknat? Awol. Awol. Chris, andyan si Poknat? Palabasin mo dali. Ano yun ko? Poknat! Come na dali. Come na dali. Ligo na dali. Maliligo. Dali. Very good ah. Ito, pinaka-favorite kong paliguan. Si Poknat, Daddy. Hikab ng hikab eh. Pero lahat sila mabait naman. Lalo na si Maggie din. Nakatingin lang yan sa iyo eh. Grabe, tabaw niyo talaga. Ganunin mo nga yung bewang niya ng kamay mo. Ganunin mo buo. 2. Hindi mo na, di abot, di nagpapangabot yung ano mo. Wow! Bango-bango na naman. Uy, ikaw Paknit. Paknat na. Let's go na, Paknit. Ikaw na, Bebe. Let's go, let's go. Hi guys, magandang tanghali. Grabe yung mata ko, oh. Super maga kasi nakatulugan ko na lang yung pag-iyak kagabi. Ayun, wala tayong vlog kahapon guys dahil may masamang balita akong may masamang balitang na parating sa akin. And grabe, super sad ko talaga kagabi kaya ayun, din na rin ako nag-vlog kahapon na maghapon. Ayan. Since madami din sa inyong nagtatanong netong recipe na to, ang gagawin ko pala ngayon is kimchi jjigae. Ayan. Na-post ko to sa Instagram last time na mag-prepare ako. Kaso, yun nga, hindi ako nakapag-vlog noon. Kaya this time is i-share ko sa inyo. So, ito guys, yung kimchi jjigae. I mean, yung recipe ng kimchi jjigae pala. Nakita ko lang din to sa YouTube. Especially kay Asian Food at Home. Yun, kay Sangyun Longest. So, ang lalagay ko ngayon is etong dumpling. Kasi last time nilagay ko is tuna kimchi jjigae. Last time yung ginawa ko. So, ngayon is dumpling kimchi jjigae. So, anyway, ayun, sa ilalim niyan is meron akong kimchi, yung super fermented na talaga, guys. Ito yung tinatanong ko sa inyo noon na kung pwede pa ba itong kainin kasi super sour niya na talaga. And sabi niyo mas masarap nga ito. Ang dami nagsabi sa inyo, nag-comment sa inyo na mas masarap siya sa mga sa mga stew. So, ayun, ginamit ko siya. And then, meron pa ako dyan na medyo bago-bago or not so bago-bago na talaga. Siguro mga 3 weeks old na rin na kimchi na siguro mga 1/4 na lang is sinama ko na rito. So, ayan, tapos meron sa ilalim yan is yung kimchi nga, tapos meron diyang, wait, silipin lang natin. Ayan, yung onion na white onion, ayan, ganyan lang pagkakatabas guys, malalaki. Then, naglagay ako ng chicken cube, ayan, isang pirasong chicken cube para papalasa kasi wala naman tayong vegetable stock or chicken stock, so cube ang nilagay ko. And then, ito nga yung dumpling tapos tofu, half lang netong firm tofu na nabili ko sa supermarket, SM supermarket. And then ito yung dumpling, ito naman yung ginamit ko. So mabibili din to sa SM or sa mga Korean grocery store. Shrimp dumpling gyoza. So ayan, lalagay ko. And then ayan, syempre hindi natin pwedeng kalimutan yung pinakamasarap for me na mushroom. Ito yung tawag doon? Anong mushroom ito? Wala, nalimutan ko na agad guys. Ganyan ako eh. Pasensya nyo na ako. So, ipabaw natin siya dyan. 2 balot yan. Anong mushroom nga ito? Enoki! Oh my gosh. Kasi para siyang pwede itong pang substitute guys sa sa noodles. Or ilagay nyo sa noodles. Pang instant noodles. Yung ang sarap-sarap niya. Tapos, syempre, wala akong leeks, kaya green onion ang ilalagay natin. So, yan. And then, yung garapon na pinaglagyan ng kimchi is, yan, hinugasan ko lang para siya ang pangsabaw. Yan. And then, mamaya pag kulang pa yung lalagyan ko pa siya ng dyan. Yung sabaw ng kimchi dyan.
So, after 10 to 15 minutes, guys, ayan na siya. Mabilis lang to. Super bilis lang maluto. So, excuse the, ano na lang dyan sa background. Walis. Ayan siya. Perfect. Nilagyan ko pala to ng 2 tablespoon na patis, guys. Ayan, sarap. Kaya ka neta? Mushroom. Oh, mushroom lang eh. So, okay na yan. Sit. Kain tayo. Ayan, 2 piece, ano lang. Gusto ko yung mabuto. Mabuto ba yun? Breast, hindi, rib. Okay na yan. Ayan. Then, kimchi jjigae. Let's eat. Pause mo na naman. Sa'yo okay? Hindi. Radish yan. Ito kimchi. Grabe, ang sarap guys. Sikres lang hindi kumaan. Why oh why? Kimchi ako ng kimchi. Ha? Kimchi ako ng kimchi pag nagno-noodles. Oo nga, kimchi din yan ah. Ba't ka nag-ano? Taba na naman. Pisngit mo. Sa chopsticks ako. Sa ulo. Approve. Yung mga talsik yung ano. Oh, pause niya oh. Partida nagpunas na yan sabi ano niya. Noo niya. Matawa dati. Punasan mo na. Ganyan kasarap guys. Ang kimchi jjigae ko. Na dati. Champion. Ay, tinatanong niya nga, ba't pa ba mamayang gabi yan? Yes. Kailangan meron pa mamayang gabi eh. But of course. Sarap. Wala na. Sarado na. Yung ulo niyo. Pero pawis. Grabe. Tikman mo kasi na. Kung gustuhan mo yan, tikman mo lang yung ano. Yung tag dito. Sabaw. Sabaw, oh. Sige, sabaw. Ang natin sabaw. No, sa spoon mo. Sa spoon mo. Parang ano lang naman yata yun yung kinakain kong noodles. Oo nga, parang sabaw lang din ng noodles. Asim-asim lang. Kasi Sarap nga eh. Kasi yung ano, fermented na yung kimchi niya, kaya masim-asim na siya. Tapos may konting sweetness from white onion. Then spicy. Spicy, syempre. Sa kimchi din. Sabaw ng kimchi. Tapos tofu. Yan. Soft. Tender. Ano pa ba? juicy. Chicken yun eh. Chicken joy na pala. So anyway, ayun ang aming lunch for today, guys. Super yummer. Sana matry nyo. Panoorin nyo si Sangkyon Longest. Asian at Home. Yun ang ano niya. Ang YouTube channel niya. Grabe. Ang sarap ng mga niluluto niya. And super duper simple lang. Daling sundan. So, yeah. Hugas-hugas na muna tayo. Dapat ito talaga yung lulutuin ko, guys, for lunch. Kaso, ayun nga. Ang tigas nyo pa kanina. Gutom na ako. I mean, yeah. Gutom na ako. Kaya, pinano ko na lang si daddy ng ano, Jollibee. So, since nalabas ko na siya, yan, hindi na siya pwedeng ibalik pa sa freezer. Iyan ko na lang siya. I-marinate ko na lang siya. Tapos mamaya gabi, iluluto ko siya. Ano ba yan? Sorry. Ano naman yung utak ko. Busog kasi, guys. Gusto na namang matulog ng utak ko. So, ayan lang. Marinate lang sa kanya. Ito, steak and chop seasoning. Yan. Nabili ko sa SNR. So, yummers yan. Tapos, dadagdagan ko na lang mamaya ng ano ba yan? Hey guys! Grabe. Hagardo na masyado yung tsura ko. Ayun, magkukuha pa ako ng mga sinampay. Kasi kahapon naglaba ako. Kaya wala tayong vlog yesterday, guys. Naglaba ako. Then, ayun. Hinatid ko yung mga dumating na product last times doon sa ano, sa store. Ayun, alas 5 na ng afternoon. Puro pagkain tayo ngayon eh, no?
So, nagsagot lang ako ng mga messages kasi sa online, post, ganun. Total Sunday naman. And then, yan. Naisipan kong lutuin yung natitira pa dyan na rice cake. Ayun nga, tingnan nyo. Bumukadkad na siya. Kasi sobrang tagal niya na sa freezer. Nagbibitak-bitak na siya. Isayang din naman. Naisip kong lutuin na today. Since meron pa naman ako yung tteokbokki sauce. Ayan, half lang yung nilagay ko kasi konti lang naman yung yung rice cake na lang. So, ayun. Sayang eh. Ayan, pang merienda. Merienda. Tapos si daddy nandiyan sa baba naki-birthday. So, ito na siya guys. Ayan, nilagyan ko lang siya ng mozzarella cheese. Tapos minike ko ng 30 seconds lang. Ayan. Tulog ata si Chris. Kukulong lagi sa kwarto. Nakakainis. Ayan. Lagi na lang. Ganyan. Kasi summer. Gusto niya nandyan lang sa kwarto. Maglalaro ng PS4. Tapos, kwarto na naman. Yung ganun lang. Anyway, grabing init. Pagkain tayo. Puro tayo lafang, diba? Grabe. Tapos magtatag-ulan pa. More on lafang ulit yun. Kasi mas masarap kumain kapag katag-ulan. Mainit. Pero masarap pa rin guys. Kahit nalusak-lusak na siya. Masarap pa rin siya. And, mas, mas masarap may mozzarella. So creamy. Grabe oh. Puro Korean ata kami ngayon. Inuubos ko lang kasi gawa ng chinecheck ko yung laman ng ref. Kasi nung nandito si ate, diba, hindi ako nangingialam ng freezer, ng ref. Nagbubukas lang ako, di ko titingnan lahat. Ngayon, ang dami pala namin diyang pagkain na ang tagal na, hindi pa naluluto, yung ganun. Yung special, yung ganito. Have some. Super yummy. Promise. Masarap na ito, may fish cake pa eh. Kaso, yan lang naman na nandiyan sa ref. So, ito na lang. So, sa bawal nila guys, naputol tayo. Si daddy is nasa baba. Nakipag-inuman nga. Tapos sabi ko, 3 hours lang. Gawa nung hindi niya patapos yung niya, yung medication niya. Yung binigay sa kanyang reseta. Tapos nagiinom ng alak. So, ayun, sabi ko, 3 hours lang. Sarap ng mozzarella. Breakfast guys. Ayan, tuyo, okra, and spam. Yan. Tapos, meron akong naluto dito kaninang corned beef. Yun. Naantay ko na lang yung kanin. Hey guys! So, kasama ko si Chris. Nadali ko to sa store. Pag-duty-taking ko to. I need chachi. Ah! Oh, sorry! Tumawa sa ayun naman pala nung ko pag ginawa. Pagkatapos simula pa lang nung niya.
bakasyon niya. Ayun, dapat nung kapag-inauman na pinag-duty ko siya sa store. Ayan. Natitira niyang weeks bago ang pasakan. Sakit ko kayo. Sarap naman yung may ice. Sino nagbay ng ice cream? Sino? Tata? Huh? Wow! Pengi ako, ate. Pengi. Ay, galing ah. Grabing init dito. Walang aircon dito sa store. Kaloka. Di ba may pangano tayo sa ice cream, Mika? Sa bahay. Anak mo, tifaklong. Ayan, may pa-ice cream si Mika. Galing sa kaha. Pangit ng ng code. Sila kagad. Alo, marunong pala itong mangkik, dali. Dali. Ay, nasar ka ni kuya, oh. Sige. Oh. Dali. Mangkikik siya, oh. Laban. Yeah. Oh, mabitawan mo, anak. Bakit? Tinalo ka? Bitawan mo, ah. Oh. Fight, kuya. Fight. Talon-talon lang. Boom. Uy, mano. Mabagsak mo. Kinukurot ka. Halika na, may na tayo. Oh, bye-bye na kay kuya. Bye-bye na kay kuya. Bye-bye, kuya. Bye-bye. Oh, wala. Bukas ulit. Bukas ulit. Bukas ulit. Mag-duty si kuya. Bukas ulit. Yung duty niya kain lang din. Wala akong nagawa dito. O kaya nga dapat alas 10 andito ka na eh. Sus. Lulululu. Ano? Bakit nagwiwigol-wigol kayo? Hindi tayo kakain. Pare-pareho tayong gutom ngayon, ha? Lalo ka na. Kanina, di mo kinain yung binigay ko sa'yo, ha? Colors ka. Yan. Tulog tayong mga gutom ngayon. Nanawa sila sa guys. Dapat pala hindi talaga dinadamihan yung pagluto ng pagkain nila. Kasi nanawa din sa sa putahe. Ayun. So, bukas baka mamalegi kami ni Daddy. Tutuan ko sila ng leg naman ng manok. Ayun. Hinistap ko kasi sila sa manok. Gawa ng sipoknat. Ayun, yung pagkakamot-kamot niya, diba? Minsan nariwa eh. Pero, at least once a month, siguro mag-leg sila ng manok. So, ayun. Kami di, wala pang pagkain. Kumain kasi ako kanina sa store, nagluto si mama ng gulay na langka, tapos sinahugay, ginataang langka na merong sardinas, yung palusag kung tawagin sa amin sa Bicol. Grabe, ang sarap, ang dami kong nakain, kaya di pa naman ako nagugutom ngayon kasi itong mag-ama ko. Yan. Papadeliver sana kami ng Tokyo, walang nag-a-accept sa Grab food, so ubusin na lang namin yung breakfast dyan kanina pang umaga. Yun na lang ba, Daddy? Wala talaga eh. Ayun na lang, tinatamad na rin ako lumabas eh. Kasi bibili dapat kami ng pagkain, ng ulam dyan sa sa Chinese restaurant. Eh, nakakatamad na lumabas. So kayo, pag dog food na muna kayo, ha? So, kayo eh. Hey, beautiful Kali. Hello, beautiful Kali. Ikaw, at tapang-tapang mo, ha? Alis ka na. Dog food na muna. Dog food. Mami, tamad-tamad ka luto, mami, Yan. Let's go. Maggie, no away, Maggie, no away. So, ito kasi yung namin ka. Hoy! Malis ka dyan! Ulam namin ka din. May spam pa. May isang piraso pa ako ng okra. And then may pa ako dyan. Tawag doon. Tuyo. Yan. Tapos yung corned beef kanina. Lang naman yun. Initin.
Tapos magluto na lang siguro ko ng noodles pansabaw. Ayun, kasi wala na ring laman yung freezer namin. As in, totaling, inubos ko muna guys, yung mga naandyan, bago ako mag-grocery sana. And dapat kanina, is mag-grocery ako. Nakalimutan ko naman, gawa na nagpa-ship kami ni Daddy sa, sa Victory, dun sa distributor namin sa Dagupan. Dagupan tayo? Yes, Dagupan. So, wala na sa isip ko, kaya, ito na lang, ubusin na lang, para hindi rin masayang. And yung mga doggies, mag-dog food na lang muna. Dapat itong lagayan kasi namin ng grocery is inaano ko muna talaga. Gusto ko maubos na muna. Ayan, ang dami pa yung mga ganyan. Ito nga, tinan nyo. Hindi na namin nakakain kasi dito pala tinago ni auntie. Pag nag-grocery kasi ako dati, si auntie nagtatabi. So, ayun. Hindi ko na nalalaman na kung ano pang mga meron. Pero more on noodles na lang naman na to. Ayan. Mga ganyan. Tapos, laki nito na. Ayan, meron pa nga pala. May corn beans pa. Yan talaga. Ayan. Ito pwede sana pang ano, pang, tawag doon? Parang pang shabu-shabu. Meron ako dyan, ano, kasi wala na akong gulay. Masarap na ito may gulay. Meron ako yung mga ganito. Kaso yung mga gulay ang wala. Gusto ko may gulay. Ayan, ano pa ba ito? Mga fire noodles. Yun na lang naman. Yun na lang siguro. Tapos, eto. Yung vegetarian. Veggie ramen. Okay na yan, guys. Yun na muna. Ayan. And hindi na rin ako masyadong nag-ano ng noodles ngayon. Ito yung mga stock na lang to, guys. Pag nag-grocery ako ngayon, hindi na ako bumibili ng mga noodles talaga. At iniiwasan ko nga na yun. Pag noodles si Chris. Kasi kapag wala kami panay kain niya nito, diba, lately, puro luto naman ako. Kaso, wala lang akong lulutuin ngayon, kaya, noodles! Pari ko tayo sa noodles. Yan, Maggie, choosy ka masyado, ah. Dog food ka muna tuloy ngayon. Yeah. Tsagain nyo yan. And kami naman, ayun, yung mga tira-tira kaninang, breakfast. Yan na muna kakainin namin. Ito lang yung inad ko, guys. So, yan, para may sabaw. Nakatipid din tayo ng 800 ngayon kasi 800 pesos sana yung order natin sa Tokyo. Buti na lang wala nag-accept na rider. Tipid! So, hey guys. Ayun, tapos na naman ang araw natin today. Ayan, naligo ako ngayong gabi kasi hindi ko kayang matulog nang hindi naliligo, guys. Literal, grabe ang init talaga. Alam mo yung ulo mo na ramdam mo talaga na nagpapawis din. Grabe, kaloka. Hindi pwedeng, ito yung summer na hindi ka pwedeng hindi maligo ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Grabe. Ayun. Kaya, magpatuyo muna tayo ng hair and habang nagpapatuyo is kinuha ko yung mga nilaban ko nung Saturday. So, tutupiin ko muna siya para may ginagawa ko habang pinapatuyo ko muna yung buhok ko. And baka mag-edit na rin muna ako ng vlog since wala tayong vlog ng ilang days na. Kasi walang ganap talaga, guys. Busy ako. And alam nyo naman lagi yan. Automatic na yan kapag wala akong vlog is busy ako, madami akong ginagawa. Yun. And tomorrow, baka mag-ano kami ni Daddy. Baka mag-grocery kami. Yun naman talaga yung balak kasi wala na kami pagkain. Mag-grocery kami at mamalengke dyan sa sa Cartimar. So, wish ko lang magising kami ng maaga kasi kung asawa ko panay la routine Ayun, si Chris doon na siya natutulog na muna sa kabilang kwarto kasi wala pa naman si Emma. And, ayun nga, para magamit din yung aircon doon, gawa ng mag-iisang taon na ata na hindi nagagamit yun. So, yun. Para hindi masira din. Ay, good luck sa nito. Sa Meralco. Kaway-kaway dyan. Taas kamay sa mga bonggang-bonggang ang bill. Pero yung tubig namin bumaba. Nangalahati na lang ng binabayaran ko before. So, wish ko lang yung kuryente bumaba din. Kaso, imposible. Lalo't nga yung gumagamit na ulit si Chris ng aircon sa kabila.
So, ayun lang guys, ang ganap today. Wala nga ganap eh. Pagdudugtungin ko na lang kung anong meron ako dito sa sa memory card ko. So, see you tomorrow. Night! Night, Daddy! Ligo ka na.